Wala. Sa siya. Nagpurusin. Magano ka. Sa dili ko na pusurmin. Sige. Ay, ano ba kong video? Ayan o. Sige. Nakahanap kitang pagkisang tayo. Anyways. Para window shopping sa mga mayong shopping. Kuya Bagangges. Okay po ni. Pauruli na kami. Ano video? Sa atin may pauruli na kami. Sa aga pa man makukuha. Sa akin nakuha si new car. Bye-bye.